Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa Tricycle. Mangyayari ngayon, gagawa kayo ng video para ituro sa inyo ang kaunting kaalaman. Hello guys! So welcome sa episode 3 natin sa Motor Controls. Para po ito sa mga aspiring industrial electrician dyan na nag-aaral at nag-uumpisa pa lamang. So ito guys, sa episode 3, ito na po yung tutorial natin sa with overload na po. Pero hindi ko na po pinakita siya kung paano ko siya winiringan sa tinatawag din po dito na direct online. So bali may tutorial po kami sa direct online and ilalagay na lang po namin yung link sa description para panoorin niya lang po siya doon kung paano yung mga connection niya sa with overload naman po. Kasi sa overload po, ayan, bali may trip na po siya. So pero first of all guys, para saan yung overload? Bakit siya nilalagyan ng overload yung magnetic contactor? Kasi actually guys, yung pinaka-use ng overload natin is para hindi masira yung magnetic contactor and also the motor, yung motor na ginagamit natin. Kasi guys, kapag wala pong overload, nga po katulad sinabi ko, kapag walang overload, so masisira po directly yung
magnetic natin, possible, and yung motor natin. Kasi yung pinaka-use po ng overload natin is para mag-trip siya. In case na mag-overload si motor, yung load niya is magti-trip lang po siya. Ibig sabihin automatic siyang mamamatay. So, minsan po kasi kapag na-overuse natin yung motor, so, bali umiinit siya, so, tumataas yung amperahe niya, so, doon nasisira yung mga motor natin. Pero kapag may overload po siya, so, automatic siyang magti-trip off, ayan, mamamatay lang po siya. Pagka na-reach na yung pinaka capacity lang ng ano natin, yung overload natin. Kasi may capacity din po to, guys. Depende po kung ilang horsepower yung motor natin, and doon din po tayo magbe-base kung anong ampere yung ng overload yung ilalagay natin. So, ayun guys, sa next episode natin, so ayun ano po natin doon, di-discuss po natin diyon yung paano natin makukuha yung computation ng horsepower ng magnetic contactor, and also sa overload natin para sa mga motor natin. Ayan. So, bali, abangan nyo guys. Doon na tayo sa episode 4. So, siguro yun yung ano natin, last na episode para sa mga aspiring electrician natin, industrial electrician. So, abangan nyo guys. E ngayon, pakita muna natin yung bagong gawa natin. Bali, pinas forward na po namin to. Kasi yun nga po, ay nagawa na namin siya. So, ilalagay na namin yung link. Yan. So, ayun guys, bali sa direct online natin, start-stop lang naman po siya. So, or tinatawag din po siya na manual. Gawin mo natin yung breaker. Yan. Yan, ito yung trip niya. So, pakita natin yung trip. Yan, please na mag-trip siya. So, sa overload. Ayan, bali hindi na natin siya ma-on. Ayan. Bali na naman siya guys. So, disclaimer lang. So, hindi naman ako magaling dito sa magturo ng mga industrial controls. So, kaya kung may naging questions po kayo, naguluhan po kayo, so comment down below na lang po kayo. So, and wait guys, kung bago pa lang po kayo sa channel namin, don't forget to subscribe. I-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod naming videos. Ayan. Yun lamang po. Thank you for watching and ingat po kayo palagi.